Pwede bang basahin? Group signing. Ay, saan po yan? Ito, Dino. Sige. So, Dino. This is Ida's vlog. Nursing their numbers. Ang mga aninipot nagkikiliyab sa tahaw kang salog. Kita ang mga aninipot masalbas sa kuyang salog. Kala nyo kami rin. So there, in the span of 8 years, the Aninipot or the cast of mga Aninipot Sa Tahaw kang Salog have already made impact on the advocacy on the protection of the river. So here we are again at the Ateneo Pacol Junior High Department. A full run show in order for the students to comprehend what's really happening in their environment, especially the rivers. And I will conclude that the show is still relevant because of what's happening on the anomalies of the flood control project here in our nation, especially here in Bicol region. Salog na kalanay, manang-dalagan ang buhay sa pagundong sa salog, para mga aninipot, kapag kita salog, kita ang mga aninipot, masalbas sa tuyang salog. Kita ang mga aninipot, nagkikiliyab sa tahaw kang salog. Kita ang mga aninipot, masalbas sa tuyang salog. With all the glitches and brownouts, yan o. Success pa rin. Thank you po, Lord. Nico! Ay, sige na lang dito. Picture sa office.
Ganun kaya ako weird. Duman ako sa taas. Very good. Anong grade ka? Grade 7 po. Grade 7. Si Samuel, grade 7. Grade 7 din Samuel. Walang grade 6. Ay, ako rin? Yung one of our favorites ko, Ate Grab namin kayo. Ay, talaga po. Top 5 ka po eh. Top 5 ako? Thank you po. Ano ba si Chotino? Thank you. Thank you. Si Samuel. Ay, Samuel. Pwede kang basahin. Group signing. Ay, saan po yan? Si Chotino. Chotino. Ah, thank you. Hi. Anong grade ka mo? 7 po. Anong natutunan niyo sa play? Wag mag-cut ng trees. Ano pa? Wag mabait po. Maging mabait sa nature para may regalo ang mga miracle. Bayawak. Si Mamay Luz. This one! This one! Don't shake! Thank you. Uy, wow. Great. Grade 8 po. Si Chotino. Thank you po. Anong grade? 7 po. Ay, good luck. Si Samuel baga, grade 7 man ito. Oo. Good luck. Si Sir Lozano, siya to ang tikmanang dati. Sige. Sana na yung... Thank you so much. Samuel, shake my hand para po. Ay, Samuel, very good. Thank you so much. Okay, bro. Hanggang sa muli sa isa pang pagtatanghal ng Aninipot.